Marque quick tutorial. I hope it's really quick. So after prepping your balloon pump and balloons, you'll need a chopstick. Para saan? It's for double stuffing. Isa ito sa mga tricks na ginagawa ko whenever gumagawa ako ng balloon marque. The reason, kailangan sturdy and steady ang balloon base. Kasi kung isa lang na pumutok, naku, sira na agad ang buong structure ng marque. Now for the balloon sizes, gumamit ako ng 8 inches balloons for the main, then 4 inches balloons for the ones in between. Kailangan din natin ng balloon with water as weights para hindi libarin ang balloons. Sequence natin ay una mong ilalagay 8 inches, then 4 inches, then 8 inches, then 4 inches, and so on. Dito gumawa ako ng 6 quads of 8 inches and 5 quads of 4 inches. Yung balloon weights naman, ilalagay natin sa tatlong 4 inches balloons to form a quad. Kailangan natin ng dalawang ganito at ipupwesto ito sa panghuling 4 quads on both sides. Originally, gagamitin ko sana yung black balloon with water as weight, pero parang mabigat na. Kaya instead, nag-inflate na lang ako ng tig 5 inches, dalawa, at inilagay sa magkabilang dulo para hindi gumalaw ang base. Now, testing time. O, diba? Sturdy na ang ating balloon base. Next, i-attach na natin ang mga foil balloons. Starting with this giant Pikachu. Imagine, 52 inches siya. Ang laki. Itatali natin yung part kung saan pinapasok yung nozzle ng pump using a 260Q balloon. Then gagawa ng loop at isushoot sa dalawang balloons kung kaya. Pero kung hindi, okay lang yung isa. Same process then with other foil balloons. Siyempre, gagalaw pa rin sila. So ang next step ay gagamit tayo ng balloon glue dot at yung bagong discovery ko, B7000 adhesive. First, glue dot muna for temporary stick. Tapos, saka ko nilagyan ng B7000. Ang catch lang, medyo matagal mag-dry, pero worth it kasi super kapit talaga. Para ma-secure si Pikachu at yung number 4 na foil, naglagay ako ng nylon string sa mga butas sa gilid nila. Gumawa rin ako ng balloon chain as an accent. Optional naman kasi pwedeng i-remove yung balloon chain kung hindi gusto ni client. Pero dahil ayokong tumumba-tumba si Pikachu, nagdagdag pa ako ng mini balloon garlands, front and back, para nakaipit siya. Naglagay din ako ng red mini garlands para balance yung kabilang side. And to complete the setup, nag-add ako ng small diamond foil sa balloon base as extra accents. And last touch, syempre, spray ng balloon brightener. And that gives that premium polished look. Finally, kailangan natin sukatin para aware si client sa actual size ng ipipick up nila. And the result is mas malaki pa siya kesa sa birthday celebrant. And that's it for my Pokemon Balloon Marque quick tutorial. Kung nag-enjoy ka, don't forget to like, share, and follow para sa mga more balloon tips and tricks. Remember? You teach me and I'll teach you.